What's up you guys? Welcome back to my YouTube channel. For today's video, magne-nature trip na naman tayo sa kabundok-bundok. Ayun guys, sasama ko kayo sa nature trip namin today. And titignan natin kung anong mangyayari at magaganap mamaya. Una namin gagawin is pupunta kami sa dam. And baka mag-fishing din kami, not sure. And after that, maghahanap kami ng pwedeng pagliguan. Or kung may mahanap kami falls, pupunta kami doon. And gusto ko kayong i-inform na ito ay short vlog lang. So ngayon, let's get ready and samahan nyo kami. Guys, magpipicture daw muna sila doon sa bridge. Hindi ka din kita. Punta kami ng falls niyan. Paano tayong pagliliguan. 1 hour behind naman.
kakang.